Mahal ba talaga ako ng Diyos? Sigurado natanong nyo na po yan sa inyong sarili. Sigurado natanong nyo na yan habang kayo'y nagdarasal. Hindi po ba? Palagi natin naririnig sa mga pagbasa sa salita ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Palagi nating naririnig sa humilya, sermon ng mga pari, mahal kayo ng Diyos. Sigurado narinig mo na rin yan sa ibang tao. Pag binibigyan ka ng advice, huwag kang mag-alala, mahal ka ng Diyos. Pero bakit iba yung ating nararamdaman at nararanasan minsan? Hindi po ba? Paano mo masasabi na mahal ako ng Diyos kung ayaw ako ng aking mga magulang na nalaman ko pa lang, bata pa lang ako, pinapalaglag na pala ako? Totoo ba, mahal ako ng Diyos? Ang dami ng beses, inabuso ako, niloko ako ng ibang tao. Mahal ba ako ng Diyos? Iniwan ako ng aking asawa. Wala naman akong ginagawa na masama sa Kanya. Mahal ba ako ng Diyos? Nagsisipag naman ako. Naghahanap ako ng paraan para umangat sa buhay. Pero bakit palaging lugi ang aking business, ang aking negosyo? Mahal ba ako ng Diyos? Naghihirap na nga ako. Binigyan pa ako ng napakalala na sakit. Hindi ako gumagaling. Nakaratay ako sa kama. How can others say that God loves me when I experience the opposite? When life is full of pain, suffering, and problems. Is it true that God loves me? When I feel otherwise, when I see otherwise, paano nagiging totoo na mahal ako ng Diyos? You know, my dear friends, you can never say that God loves you if your basis for that love is your sight and your experience, your feelings. Because what does St. Paul reminds us in his letter to the Corinthians? We walk not by sight, but by faith. Hindi mo masasabi na mahal ka ng Diyos pag ang basihan mo sa pagmamahal na yan ay yung iyong pagtingin. Hindi mo masasabi at hindi mo paniniwalaan na mahal ka ng Diyos kung ang basihan mo lang sa pagmamahal ng Diyos ay yung iyong nararamdaman. Tandaan mo ang mga salita ni San Pablo. Tayo'y nabubuhay, tayo'y naglalakad, tayo'y naglalakbay sa buhay na ito. Hindi sa pamamagitan ng ating mga mata, nakikita, pero sa pamamagitan ng pananampalataya. And may I add, walk not by your feelings, but by faith. And when you have faith, you will believe, you will trust that God really loves you. When you have faith, you will experience that God really loves you. And what is faith? It is
believing in the unbelievable. What is faith? It is trusting the Word of God, the promise of God. Ang panghawakan mo, ang kapitan mo, ay ang salita ng Diyos. Huwag mong gagawing batayan yung iyong nararamdaman, yung iyong nakikita. Dahil may mga bagay na hindi tayo nakikita, na kung saan doon gumagalaw at may ginagawa ang Diyos. Hindi po ba? But one sure sign that God really loves us, if you want proof of this love, more than His word, more than His promise, remember this. Look around you and see those people who care for you. Isang tanda na talagang nagmamalasakit ang Diyos sa iyo, mahal ka ng Diyos, ay yung mga taong minamahal ka at nagmamalasakit sa iyo. Kung paano narinig po natin sa ating ebanghelyo. Itong senturyon, mataas ang kanyang posisyon sa army. Minahal itong tao, minahal ang isang alipin na may sakit. Napakaswerte niya. Sino ba siya? Wala siyang karapatan, wala siyang ari-arian, pero minamahal siya ng isang taong makapangyarihan. Kaya talagang ramdam na ramdam nitong alipin na ito. Mahal ako ng Diyos. Kasi tingnan mo na nga, itong aking Panginoon, nakikiusap pa sa Diyos, kay Jesus, para pagalingin ako. That is something. Hindi po ba? Ito isang bagay na nakakamangha. Gusto mong malaman kung paano kami namahal ng Diyos? Tingnan mo yung mga tao na nagmamahal at nagmamalasakit sa iyo. They are sure signs that God loves you. Meron pong dumating sa parokya, mag-asawa. Nakita ko itong misis, may sakit. Sabi ng mister, Father, dumayo pa po kami para pagdasal niyo po itong aking asawa. Pwede niyo po ba siyang i-anoint? Okay po. Sige po, sabi ko po. Pinagdasal ko, I was laying my hands on her habang itong mister nakahawak, ginagabayan yung kanyang misis. At habang pinagdarasal ko po itong misis, bigla siyang umiiyak. Iyak ng iyak. At pagkatapos po ng dasal, tinatanong ko, bakit po kayo umiiyak? Hindi makapagsalita yung misis. Tinitignan lang niya yung kanyang mister. At naiintindihan ko po kung ano yung dahilan bakit naiyak siya. Kasi nagpapasalamat siya na merong umaakay sa kanya, nag-aaruga sa kanya, nagkakalinga sa kanya, nagmamahal sa kanya, kahit na mahina siya, kahit na parang wala na siyang silbi, kahit na may sakit siya, itong kanyang mister. Di po ba napakaswerte ng isang babae pag meron siyang asawa na hindi siya iniiwan kahit na nanghihina siya, kahit na may sakit siya.
Jackpot ka pag nakakita ka ng isang lalaking ganyan. Di po ba? Huwag mong hahanapin yung gwapo, mayaman, sikat. Aanuhin mo yun kung pag may sakit ka, hindi ka na inaalala. Di po ba? Kung tatapon ka na lang. At ganyan din. Maswerte ka kung meron ka pa rin mga kaibigan na pwede mong sandalan, pwede mong asahan. Pag wala ka ng pera, agad-agad pinapautang ka. Hindi ka ginigipit, hindi ka sinisingil. Maswerte ka pag meron ka mga kaibigan na minamahal ka, inaalala ka. Pinagpala ka, tandaan niyo po, pag meron kang mga tao na nakapalibot sa iyo, nandyan, nagmamahal at nagmamalasakit sa iyo. Huwag mong tanungin at hanapin, mahal ba ako ng Diyos? Mahal ba ako talaga ng Diyos? Ang kailangan mo lang tingnan, sino ba yung mga nagmamalasakit, nagmamahal sa akin? Dahil yung mga yan, sila'y pinadala ng Diyos. Sila'y tanda ng kanyang pagmamahal. Huwag mo din tanungin kung mahal ka ba talaga ng Diyos. Kasi ang mahalaga lang, makinig ka sa kanyang salita, magtiwala ka sa kanyang salita, maniwala ka sa kanyang salita, at ang imposible magiging posible. Ito po yung ating ipagdasal sa misang ito. Naway tayo'y maglakbay sa pananampalataya, sa paniniwala, sa pakikinig, sa salita ng Diyos, at buksan din natin ang ating mga mata sa mga taong nagmamahal at nagmamalasakit sa atin. Diyan masasagot ang tanong, mahal ba ako talaga ng Diyos? Amen.